Nagtungo ako sa lungsod ng Coronadal, kung saan napakaraming farmers dito. Madami dito nag-aalaga ng livestock at mga tanim. Pero dito sa barangay Namnama, meron ako nakilala dito. Dito siya matatagpuan sa purok nagkakaisa. Nakapagtapos ng pag-aaral dahil sa pagmamanok at nakatulong na rin sa kanyang pamilya. At lahat na nakikita nyo ngayon, galing po ito sa kanyang pagsisikap sa pag-aalaga ng manok. Dahil tapos na siya sa pag-aaral, nagfo-focus siya dito ngayon sa kanilang manukan. Ang mga alaga na rin nila ang nagpapaaral sa kanyang nakakabatang kapatid. Alam nyo bang, isa na siyang registered radiology technologist. Pero mas pinili niyang magtrabaho dito sa kanyang sariling negosyo. Alamin natin kung bakit. Hello po mga ka-native. Welcome po sa ating manukan. Ako nga po pala si Eje Roque, isang radiologic technologist. Ako po pala ang owner ng GED Farm. Nag-start po ako nitong manukan namin noong year 2020. Habang nag-aaral pa po ako noon, kasi gusto ko po talagang maka-earn, makatulong po sa pamilya. Nag-start lang po kami sa 5,000. Mga 33 heads po yun na CCO. After 1 month to 2 months, kasi tinay lang po namin kung marunong po kami mag-alaga ng mga heritage chickens. So napalaki naman po namin ng maayos, kaya po nagdagdag kami ng pangalawang batch, which is another 5,000 naman po. Hindi pa po kami agad nagparami ng mga manok, dahil hindi pa po talaga kami eksperto sa larangan ng pagmamanukan. Yung sisiyo po na aming binili, nung lumaki na po sila na okay naman po yung resulta, kaya napag-isipan namin na mag-start na pong i-business ito or pagkakakitaan. Nag-start po kami sa pagbebenta ng fertile eggs po. Nag-start lang po kami sa pagbebenta po ng fertile eggs. Yung benta po ng fertile eggs namin, yun po yung iniipon namin para makabili po ng incubator. Kasi mas gusto po namin yung malaki po yung kita. Kaya yun po talaga yung goal namin, makapagbili po ng incubator. Ito na nga po pala yung aming mga napundar na incubator. Dahil po maganda yung kita sa fertile eggs nung way back 2020, kaya po nakapagpundar po kami ng ganito. At dahil dito, kaya po kami nakakapag-produce na po ngayon ng mga CCO. Dahil po sa maganda ang bentahan ng aming mga CCO, nakapagpatayo kami ng ito pong munti po naming building. Nagkakahalaga po ito ng 60 to 70,000 po. Dahil po sa pagmamanukan, napaid ko na po yung aking motor. At nakapagpatayo na rin po ako ng munti kong kubo. At dahil lang po ito lahat sa pagmamanok. Dito po sa aming manukan, may tatlo lang po kaming breeds. Decal Brown, Rhode Island Red, at saka Black Ostler po. Ito nga po pala ang aking mga Decal Brown sa farm. Napili ko po itong mga Decal Brown, aside po sa malakas po talaga sila mangitlog, napili ko po ito sila dahil malakas po talaga ito sila sa market. Pabenta po itong breed na ito. Dito po, meron po akong total na 18 heads na Decal Brown, tatlong rooster po at saka 15 pieces po na hen. Ito naman po yung aming Black Ostler po. Meron lang po kami ditong 13 heads na breeder. Nagustuhan ko po itong breed na ito dahil sa maganda po yung kanyang katawan. Siksik po ito sa laman, mabigat po. At isa din po ito sa panalo po sa market. Ito naman po yung mga breeders namin ng Rhode Island Red. Ito po talaga yung hindi po talaga mawawala sa market dahil ito po talaga ang pinakamalakas. At marami po talagang nag-inquire sa mga CCO po nila. Meron lang po kami dito ang 37 heads na breeder sa farm. Kung tatanungin niyo po kung maganda po yung kita dito, eh maganda po talaga. Kumikita po kami dito ng 5 to 6K per week. Partida po, hindi pa po ito nangingitlog lahat kasi marami pa po kaming mga dumalaga na mga breeder. Paano na lang po kung lahat po sila nangingitlog? Imagine niyo po, mas malaki po yung income namin per week. Kahit sa 37 heads lang po yan na breeder po namin. Hindi po kami nakakaparami ng mga manok. Dahil po, pagpisa pa lang po ng aming mga sisiw, isinusunod na po ng aming mga buyers. At itlog pa lang po na nasa incubator, may mga nakapila na po, may mga naka-reserve na po from sa ibang bansa o kahit saan pong lupalop dito sa South Cotabato. For how many years na pag-aalaga ng mga manok, ang na-experience ko lang po talaga dito sa farm is sipon po.
Hindi pa nga po ako nagbabakuna eh. Ginagawa ko lang po, pag may sipon po na konti or nagluluha pa lang, tinitreat ko na po kaagad. Tapos, iniiba ko na po agad sila ng kulungan. Kasi po, may kasabihan nga po tayo ng prevention is better than cure. So, hindi pa po malala. Kasi, hindi po talaga natin maiiwasan yung sakit kahit na gaano po natin sila kaalaga. Meron talagang time na nagluluha sila. Parang, isa na po yun na sintomas ng sipon. Kaya, tinitreat ko na po kaagad. Sa mga gusto pong kumita dito sa pagmamanok, hindi po natin kailangan ng malaking kapital. Kasi ang main goal po natin dito is kung paano po natin ma-master yung pag-aalaga sa kanila. Kasi po, kung marunong na po tayo mag-alaga or eksperto na po tayo sa pag-aalaga ng manok, eh mas mapaparami po natin ang ating mga alaga. At kung mapaparami po natin ang ating mga alaga, mas marami pong mga customer na ang bibili sa atin. Kasi magaganda po yung mga quality ng mga manok na ating mabibigay sa kanila. So, kung madami po tayong mga manok at maganda na po tayong mag-alaga, may maituturo tayo sa mga bibili sa atin. At the same time, mas maganda po yung kita natin. At sa mga gusto pong umorder dito sa aming farm, mag-PM lang po kayo. I-contact nyo po itong number namin or mag-PM po kayo dito sa aming FB page. Kung gusto nyo palang magkaroon ng 1,000 pesos, ishare mo yung video na to dahil mamimili ako ng mga lucky sharers na mananalo ng tagwa 1,000 pesos. Kaya ishare nyo na. Next episode natin, dumayo ako sa Surala, South Cotabato at nakilala ko dito si Sir Jason. Abangan nyo po ang iba't ibang teknik sa pag-aalaga ng mga hayop dito at iba't ibang stories ng mga farmers dito sa ating YouTube channel and Facebook page, ang Polomolok Native Chicken. May grawa, hindi kini magwanak, no? Breeding pen number 3 natin. Yung iba andito no. Sa ating breeding pen number 2. Ayun. So, ito hindi din talaga dito no. Lumipat lang dito. Minsan kasi may lumilipad talaga. Ayun. So, yung mga hubbard natin, dalawa na yung nalagay kong hubbard dito. Ayun, ito na nag-sparring at ito nakaraan dahil bagong baba ko tong isa na to dahil na kinondisyon ko, no. And ngayon ito na sila. Gaganda na ng Hubbard natin. Sobrang bigat ng Hubbard natin. Oh. Sa akin sila yung pinakamabigat dito. Ayan. Ito, nangingitlog talaga lahat ng yung mga andito sa ating breeding pen number 3. Yung iba nangingitlog andun sa breeding pen number 2 natin. Pero ililipat din natin dito para ma-finalize natin yung ating mga manok sa breeding pen number 3. Kilala ko naman sila. No? Yan. Siyempre, araw-araw tayo dito sa manukan. Yan. No? Palagi tayo nag-maintenance, kaya nalalaman natin yung mga manok natin kahit marami pa to sila. No, malalaman natin kung ano yung kulang, sino yung kulang, no? Ganda. Nasa station natin, gutom na rin sila.